Gagawa tayo ngayon ng Brigadeiro Cake. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, please subscribe para updated kayo sa ating uploads. And please like our FB page at Little Lutuan. Thank you! Okay, let's start guys! Para sa ating chocolate cake, kakailanganin natin ang mga sumusunod. 2 cups of all-purpose flour, 3/4 cup of cocoa powder, 1½ cup ng sugar, 1 cup evaporated milk, 2 eggs, 1 teaspoon of baking powder, 1 teaspoon baking soda, 1/4 teaspoon of salt, 1/4 cup ng cooking oil or vegetable oil, 1 1/4 cup of hot water, ½ teaspoon ng coffee, 1 tablespoon of vinegar, container with lid. Para sa brigadeiro filling, kakailanganin natin ng ½ cup evaporated milk, 1 can of condensed milk, 1 pack ng all-purpose cream, 2 egg yolks, 2 tablespoon of cornstarch, and for chocolate syrup, kailangan natin ng 2½ cup ng dark chocolate, ½ cup ng evaporated milk. Our first step is brigadeiro filling or frosting. Pagsamasamahin nyo lang ang evaporated milk, condensed milk, egg yolks, at ang ating cornstarch. Kapag natunaw na ang ating cornstarch, pwede na natin siya isalang sa ating kalan. Tandaan na dapat ang ating apoy ay low heat lamang para hindi po masunog ang ating brigadeiro filling. Kailangan din po haluin nating mabuti hanggang sa lumapot. Kapag ganito na siya kalapot, pwede na natin ihalo ang 1 pack ng all-purpose cream. Haluin natin ulit ng mabuti hanggang sa lumapot po siya ulit. Kapag ganito na siya kalapot at medyo kumukulo-kulo na, ay pwede na po ito. Once okay na po ang ating brigadeiro filling, set aside na po natin ito at mag-proceed na po tayo sa ating next step na chocolate cake. In a bowl, combine lang po natin ang ating mga dry ingredients para sa ating chocolate cake. Pero mahalaga na isift muna natin ang ating dry ingredients para mamaya wala na po masyadong lumps. Ilagay nyo lang po ang flour, cocoa powder, salt,
baking powder, and baking soda. And mix well. Kapag okay na po ang ating dry ingredients, pwede na po natin ihalo ang ating buttermilk o ang pinaghalong evaporated milk at ang vinegar. Nandito po ang ating step kung paano po gumawa ng ating buttermilk. Ito po. Ilagay nyo na rin po ang cooking oil or vegetable oil, 2 eggs, and mix well. At ilagay na rin po natin ang ating white sugar. Pwede nyo na rin po ihalo ang ating hot water with coffee. Mix well until all ingredients are well combined. Once done, pwede na po natin isalin sa ating container ang ating chocolate cake mixture. Kung meron naman po kayong ibang container, okay lang po yan. Sa akin naman po, isasuggest ko po na yung kalahati lang nitong container na ginamit ko. Dito kasi sa amin wala nang available, kaya eto na lang po yung binili ko. Continue lang po natin ito hanggang malagyan natin ang lahat ng ating container. Once ready na po natin ito, pwede na natin siya ilagay sa ating steamer. Please remind lang po na kailangan maglagay tayo ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating chocolate cake. Once ready, ito na po ang itsura niya. Ayan, makikita nyo po umalsa na siya. And para ma-check nyo po kung luto na yung gitna ng ating chocolate cake, pwede po tayo magtusok ng toothpick. Kapag wala na pong basa ang ating toothpick, ready na po ang ating chocolate cake. Our cooking time is 30 to 45 minutes. Ang atin naman pong apoy ay medium to low heat lamang. Palamigin lang po natin ito at kapag okay na, pwede na po natin ilagay ang ating brigadeiro filling. Sa paglagay ng brigadeiro filling, spread lang po natin evenly sa sides ng ating chocolate cake. Ang sukat po ng ating chocolate cake ay 2.5 cup at ang brigadeiro filling ay 2 tablespoon. Sun, how are you? Skies above, Jeeps great to be alive and in love.
Kapag nalagyan na po natin ng brigadeiro filling ang ating mga chocolate cake, pwede na po tayo mag-proceed sa paggawa ng ating chocolate syrup. Kakailanganin po natin initin ang ating evaporated milk. Hindi po natin siya kailangan pakuluan guys ha. Kailangan mainit lang, yung hindi naman kumulo. Tamang-tama lang para matunaw ang ating dark chocolate. Kapag nalagay na po natin ang mainit na evaporated milk sa dark chocolate, hintayin lang po natin ng mga 5 minutes para medyo matunaw-tunaw na po yung chocolate at madali na lang po natin siyang mahalo. Haluin lamang po natin mabuti hanggang sa maging color dark na siya. Ready na po ang ating chocolate syrup. Katulad po ng ginawa natin kanina sa brigadeiro filling, ilalagay lang din po natin ang ating chocolate syrup sa ibabaw naman po ng ating brigadeiro filling. Make sure nyo lang po na lahat ay matatakpan ng chocolate syrup. Continue lang po natin hanggang malagyan na po natin lahat. Okay, for our last step, kailangan na lang po natin lagyan ng toppings ang ating brigadeiro cake. Ito po ang ating toppings. Yung dark chocolate po, i-grate nyo lang po siya or i-slicein nyo lang po ng ating kutsilyo. And, tada! Pwede na po natin siya i-toppings. So, kung ayaw nyo po ng ganitong toppings, pwede rin naman po na kung ano po yung naayon sa gusto ninyo. And, this is our finished product. Kung nagustuhan ninyo ang ating recipe, please like, share, comment, and subscribe! Thank you for watching guys! See you next time! Bye!